Isang bagong all-in-one tambayan ang nagbukas kamakailan sa kahabaan ng MacArthur Highway dito sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Pagmamay-ari ito ng dating City of San Fernando Councilor Reden Halili na ngayon ay nagbigay ng kakaibang combo spot para sa mga mahilig magkape, magpa-car wash at mag-relax. Sa loob ng building, 3 establisimento ang pwedeng puntahan. Nandito ang Haven Brew Coffee Shop. Perfect spot kung trip mo lang magkape, mag-meeting o mag-chill kasama ang tropa. Ikwa kini kareng anak ko kung kaliguran na higit kitang konseptong habang magpakarwas ko, minukang kape. Habang magpamasahe ka, magpakarwas ka. Habang mag-coffee ka, di ba? Nakalungal. Kaya nakama. May 6 na bay naman sa mabilis at maayos na car wash ang Prime Works at may dagdag pang car detailing services. Para naman sa self-care, may manicure, pedicure, massage, at iba pang pampering services ang kanilang Liwa Spa. Bukod dito, may spacious parking space kaya hassle-free ang pagbisita kahit sabay-sabay ang customers. Siyempre, dini pang tao Santo Tomas. Sing sap na ni kanang kaluguran na mayor, kalo sa natin ng tinibunil kamo. Okay, ni Santo Tomas. So, nakalasalamat kay Mayor kay Santo Tomas, kareng kayang kagawad, konsyel, tayong empleyado kay Santo Tomas. They're very good. Balak very good dyan San Fernando. Very good dyan in Santo Tomas. Ayon kay Santo Tomas Mayor John Sambo, malaking tulong ang bagong negosyo para sa lokal na ekonomiya. Opo, masaya ko po na pasalamat ko kay Ginong Mayupaya. At the same time, kang Councilor Reden Halili of City of San Fernando na nag-invest na po kay Tibalen na Santo Tomas. Sabi ko nga ho, our vision, our dream that someday Santo Tomas will be the Singapore of Pampanga. Now, the Councilor of City of San Fernando, mag-invest siya po kay Katamong Balen. So, he's part already of that dream and that vision na papunta po kay Singapore of Pampanga. Ngayong bukas na ang bagong tambayan, mas madali na para sa mga Tomasians at travelers na humanap ng spot kung saan pwedeng sip, shine, and spa all in one place. This is Patricia Mamangon on the spot.